Ibagdarabi kada kayo amin kakabsat mga bunsoy. Kain na tayo ng hapunan. Mangantayon, naimas ang ulam. Yan. Piniritong pork chop, saka gulay na ginisa. Yan o, masarap yan. Ano yan? Ano ba ta? Kalabasa saka string beans. Naimas yan. Ginisa lang yan, ginisa. Hindi yan pakbet. Naimas yan, naimas. Yan ang ulam ko. Yan. Pritong pork chop, tapos gisadong gulay. Yan. Kalabasa, masarap yan. Oh. Tapos may string beans, naimas. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Ha? Yan ang ulam ko. Yan ang ulam natin ngayong gabi. Wala pa sila eh. Mauna na ako kakain. Wala pa si mama ko. May pinuntahan. Tapos si kuya wala rin. Yung kuya ko, saka yung anak-anakan niya, saka yung si Mel, wala pa. Yan, sarap. Oh.